Tayong Public Market, Tayong Pangasinan. Dongs Download, Tayong Pangasinan. Hello, magandang araw muli guys. Welcome muli sa Dongs TV. Ngayong araw, papasyalan natin ang ating mga clients sa 599 unlimited data ng Smart. Dito sa may Barangay E, Bayan ng Tayog, Probinsya ng Pangasinan. Ating kumistahin kung anong experience nila sa ating unlimited na 599 isang buwan unlimited internet sa Smart. Ang maganda sa area niya, malapit sa tower, nasa 500 meters lang, tower na ng Smart. Kumustahin natin at kung speed test natin kung ilan ang speed ng Smart unless sa area niya. Tara na, ating kamustahin ang ating mga subscribers sa Smart. Kung maganda ba ang experience nila sa 599 unlimited internet ng Smart. Let's go! Anong experience mo sa yung sa Smart na unlimited na 599? Malakas po siya, especially that malapit po yung Smart na sa amin. And then, if I'm going to compare po yung dati naming ginagamit na Globe at Home, mas madaming nakakagamit po dun sa PLDT na Smart. Since yung Globe at Home po, may GB po siyang, may GB kang dapat na i-consume, wherein sa PLDT kahit ilang araw, kahit magdamag ka, pwede. Ilan ba kayong gumagamit yan? If estimate ko po mga 6 or 8 po. Sa game, may naglaro din sa online games, di ba? Yes po. Yung kapatid ko po, na-enjoy niya po yung PLDT since yun nga po, unlimited siya, kaya hindi din siya, wala ding poor connection na nangyayari. Ilang speed po yung natry niya sa pinakamabilis na nag-speed test ko? Speed test po yung 72 Mbps po. Yun na po yung pinakamalakas. Ang rating mo ng 1 to 10 sa Smart na unlimited? 10 po. Or